Ayan, gagawa kami ng ginger tea. Ito yung nabalatan na namin. Madami-dami din siya. Ito pa yung natitira. Ayun yung pinagbalatan ko. Nandun sa kabila. Ito naman ang isa pa. Yan. So, pagkabalat nito, lalagay namin sa ref. And then, bukas siya, isa-slice. Pagka nilagay daw siya sa ref, mas maganda. So, bukas na namin siya isa-slice. Okay, continue sa pagbalat. Ganyan siya balatan, guys. Dapat pakis-kis. Ganyan. Para hindi masyadong matanggal yung balat. I mean, yung skin lang talaga yung tatanggalin dyan. Ganyan. Okay, ako naman. Sugar.
Brown sugar. More sugar. Buliat. 이게 15,000원. 센가? 와, 비싸 요즘. 비싸요. 한 그릇 6,000원씩. 두 군반. Let's try, guys. There. 1 tablespoon. Maybe like this. Kasi maanghang siya masyado. Tsaka masyado namang matamis pag madami. Ito na siya, guys. Tapos na. So, tatlo lang yung nilagay namin ingredients. The ginger, sugar, and rice syrup. Pwede nyo na siyang timplahin sa mainit na tubig. 1 kutsara sa 1 cup of hot water. Good for your cough, colds, and other kinds of sickness. Thank you for watching. One more turn. Oh, may style yung kanyang glass. Bye!